Walong karaniwang sanhi ng pananakit ng kanang bahagi ng tiyan, at ano ang dapat gawin. Anumang oras na lumitaw ang pananakit, dapat mong tandaan kung kailan ito nangyari at subibayan ng anumang iba pang kasamang sintomas, kung ito ay radiated sa ibang mga lugar, o kung ito ay lumala o nagiging mas mabuti sa anumang bagay. Ang impormasyong ito ay maaaring makatulong para sa isang doktor upang kumpirmahin ang isang diagnosis para sa iyong sakit at upang simula ng naaangkop na mga intervention, narito ang pinakakaraniwang sanhi ng sakit sa kanang bahagi ng tiyan. Isa, Gas Build Up Ang sakit sa kanang bahagi ng tiyan ay maaaring resulta lamang ng distensyon ng bituka na dulot ng gas. Ang problemang ito ay maaaring lumitaw sa mga tao sa lahat ng edad, mula sa mga sanggol hanggang sa mga matatanda. Karaniwan, ang ganitong uri ng pananakit ay malakas at parang cramp, at kadalasang lumilitaw pagkatapos kumain. Ang sintomas na ito ay karaniwan din sa pagbubuntis, lalo na sa ikatlong trimester, dahil ang paninigas ng dumi at iba pang mga irregularidad ay nakakaapekto sa normal na paggana ng bituka. Ang labis na gas ay maaari ding sanhi ng ilang partikular na pagkain na mas matagal bago matuno at magtatapos sa pagbuburo sa loob ng mahabang panahon sa bituka, ang pagkawala ng gana sa pagkain, pakiramdam ng pagbigat sa tiyan, pagtaas ng pagdighay o pagutot, at pakiramdam ng pagkabusog, ay ang iba pang mga sintomas. Ang sakit na nauugnay sa gas ay maaaring maging pare-pareho at maaari itong lumala sa maikling sandali. Ano ang dapat gawin? Ang pag-inom ng maraming tubig ay mahalaga upang makontrol ang paggana ng bituka at mapadali ang normal na panunaw. Gayunpaman, sa ilang mga kaso, ang mga laxative tulad ng lactulose, magnesium hydroxide, o bisacodol ay maaaring irekomenda ng isang doktor. Dalawa, Irritable Bowel Syndrome o IBS. Ang mga taong may IBS ay kadalasang nakakaranas ng pananakit ng chan o cramping na maaaring maging pare-pareho o lumilipas. Ang kakulangan sa ginhawa ay kadalasang naidsan pagkatapos ng pagdumi. Bilang karagdagan sa pananakit ng chan, ang pagtatae, paninigas ng dumi, bloating at gas ay maaari ding mangyari. Ang eksaktong dahilan ng IBS ay hindi alam, ngunit ito ay karaniwang nakikita sa mga taong may pagkabalisa, depresyon o mental disorder. Ano ang dapat gawin? Dapat kang pumunta sa doktor upang masuri ang iyong sakit at alisin ang iba pang mga sanhi upang masimulan ang paggamot. Maaaring magtanong sa iyo ang doktor tungkol sa iyong pananakit, halimbawa kung paano ito karaniwang nagsisimula o kung gaano ito kalakas, at tungkol sa kalidad ng iyong dumi. Bilang karagdagan sa pagre-reseta ng mga gamot tulad ng scopolamine na maaaring makatulong sa cramping, kadalasang ipinapahiwatig ang mga pagbabago sa dieta. Maaaring kabilang sa mga pagsasaayos ng dieta na ito ang pagkain ng mas maliliit na bahagi, pagkain ng mga pagkain ng mas mabagal, at pag-iwas sa ilang partikular na pagkain tulad ng beans, repolyo at iba pang fermentable carbohydrates. 3. Mga bato sa gallbladder Ang pananakit sa kanang bahagi ng tiyan ay maaari ding magpahiwatig ng bato sa gallbladder. Karaniwan itong nagsisimula bilang isang cramp sa kanang itaas na tiyan o sa bahagi ng tiyan at maaari itong tumagal ng ilang minuto hanggang oras. Maraming beses, ang sakit na ito ay maaaring magningning sa kaliwang bahagi o sa paligid sa likod. Maaari itong maging lubhang hindi komportable at parang hindi pagkatunaw ng pagkain, sa ilang mga kaso, ang mga bato sa gallbladder ay maaari ding maging sanhi ng pagkawala ng gana, pagduduwal at pagsusuka. Ang mga bato sa gallbladder na nag-back up at nagdudulot ng pamamaga sa gallbladder, ay maaari ding magresulta sa lagnat, panginginig, at dilaw na balat o mata. Ano ang dapat gawin pagkatapos makumpirma ang bato sa gallbladder sa pamamagitan ng ultrasound, maaaring tanggalin ang bato sa laparoscopically. Mahalagang malaman na ang operasyon ay hindi palaging kinakailangan. Ang pagkakaroon ng mga bato sa gallbladder na walang sintomas ay hindi nangangailangan ng operasyon, halimbawa ang maliliit na bato sa abdo ay maaaring gamutin sa bahay gamit ang mga natural na lunas. Ang operasyon ay karaniwang ipinahiwatig para sa mga taong may diabetic o nakompromiso ang immune system o sa mga kaso na may napakalaking bato sa gallbladder o kung saan ang gallbladder ay makabuluhang na calcified. 4. Appendicitis. Ang appendicitis ay maaaring magdulot ng sakit sa kanang bahagi ng tiyan na nagsisimula bilang isang cramp sa paligid ng pusod o sa bahagi ng tiyan. Pagkatapos ng mga anim na oras, lumalala ang pamamaga at lumalakas ang pananakit, ito ay nagiging mas malinaw sa ibabang bahagi ng tiyan, kadalasang malapit sa singit, maaaring mayroon ding pagkawala ng gana, pagduduwal, pagsusuka, pagtatae, paninigas ng dumi, lagnat na higit sa 40 degrees Celsius o 104 degrees Fahrenheit, pagtaas ng pananakit na may palpation sa ibabang kanang tiyan, at paninikit ng tiyan. Ano ang gagawin kung pinaghihinala ang appendicitis? Pinapayuhan kang humingi kaagad ng medikal na atensyon. Maraming beses, kinakailangan ng operasyon upang alisin ang appendix. Tema, acute hepatitis. Ang pananakit ng tiyan sa kanang bahagi ng katawan, lalo na sa itaas na tiyan, ay isang karaniwang sintomas ng hepatitis. Ang hepatitis ay isang pamamaga sa atay na maaaring sanhi ng maraming dahilan tulad ng bacterial o viral infection, alkoholismo, paggamit ng gamot, autoimmune disorder o degenerative disease. Ang hepatitis ay maaari ding magdulot ng pagduduwal, pagsusuka, pagkawala ng gana sa pagkain, pananakit ng ulo, maitim na ihi, dilaw na balat o mata. Ano ang gagawin sa hepatitis? Kailangang magpahinga, mapanatili ang hydration at iwasan ang mga pagkain na mahirap matuno. Maaaring magreseta ang doktor ng gamot tulad ng interferon para sa hepatitis C o mga immunosuppressant para sa mga autoimmune disorder. 6. Pancreatitis Ang pananakit na nauugnay sa pancreatitis ay kadalasang matatagpuan sa itaas na tiyan at kumakalat sa likod at sa kaliwang balikat. Maaari itong mangyari sa ilang sandali pagkatapos uminom ng alak o pagkatapos kumain, ang sakit na ito ay maaaring sinamahan din ng pagduduwal, pagsusuka, lagnat, mababang presyon ng dugo, isang nadarama na masa sa apektadong lugar at dilaw na balat. Ano ang gagawin kung pinaghihinalaan ng pancreatitis, dapat kang humingi kaagad ng medikal na atensyon maaaring magutos ng pagsusuri gaya ng ultrasound o CT scan at maaaring kasama sa paggamot ang analgesics at antibiotics sa ilang mga kaso ang operasyon ay maaaring ang pinakamahusay na paraan upang gamutin ng pancreatitis 7 menstrual pain ang ilang mga kababaihan ay maaaring magkaroon ng sakit sa ovaryo na aktibong nag-ovulate ito ay kadalasang nangyayari sa gitna ng menstrual cycle ang sakit ay hindi masyadong matindi, ngunit maaari itong tumagal ng ilang araw. Dahil ang ovulasyon ay nangyayari sa mga alternating ovary, ibig sabihin, isang buwan sa kaliwang bahagi, sa susunod na buwan sa kanang bahagi, ang mga babae ay karaniwang may pakiramdam kung anong bahagi ang ovulasyon dahil sa kakulangan sa ginhawa na nararamdaman. Maaaring maramdaman ng karagdagang pananakit kung ang mga babae ay mayroon ding kasaysayan ng endometriosis o ovarian cyst, o kung ang babae ay nakakaranas ng ectopic pregnancy. Inaasahan ng ganitong uri ng pananakit, at bagaman maaari itong maging matindi kung minsan, hindi ito kadalasang seryoso. Ang pananakit ng chan na nauugnay sa menstrual cycle ay kadalasang nararamdaman na parang pinipilipit, matalim o cramping pain. Sa isang 28 araw na cycle, karaniwan itong nangyayari labing apat na araw bago ang isang regla. Ano ang gagawin? Dahil ang pananakit na ito ay karaniwang tumatagal ng humigit kumulang isang araw, maaari kang makaramdam ng ginhawa sa pamamagitan lamang ng pag-inom ng analgesic, tulad ng acetaminophen, o isang anti-inflammatory, tulad ng ibuprofen. Kung mayroon kang anumang iba pang mga pagdududa, gayon paman, humingi ng payo ng isang gynecologist. 8. Mga bato sa bato Ang pagkakaroon ng mga bato sa bato o pantog, ay maaaring makahadlang sa pagdaloy ng ihi at magdulot ng katamtaman hanggang matinding pananakit. Kadalasan ang pananakit ay nadarama sa apektadong bahagi at maaari itong kumalat sa likod o sa maselang bahagi ng katawan. Ang sakit ay kadalasang maaaring magsimula bilang banayad. Ito ay karaniwang nakikita sa pagitan ng edad na 30 at 60 taong gulang at may pantay na pangyayari sa kapwa lalaki at babae. Bilang karagdagan sa pananakit, ang mga bato sa bato ay maaari ding magdulot ng pagduduwal, pagsusuka, panginginig, pananakit ng pag-ihi, pagdurugo sa pag-ihi, at kahit lagnat kung mayroong impeksyon. Ano ang gagawin? Dapat kang humingi ng medikal na atensyon at masuri kung mayroon kang alinman sa mga sintomas sa itaas. Maaaring magreseta ang doktor ng mga anti-inflammatories, analgesics at anticholinergic na gamot upang makatulong sa iyong mga sintomas. Kailan ba dapat pumunta sa ospital? Ang mga palatandaan ng babala na nagpapahiwatig ng agarang pangangailangang pumunta sa ospital ay kinabibilangan ng anumang sakit na biglaan, napakalakas, na isalokal sa isang partikular na lugar o lumalala sa paglipas ng panahon. Tagnat o anumang kahirapan sa paghinga, mataas na presyon ng dugo, tachycardia, malamig na pawis o pangkalahatang karamdaman, pagsusuka at pagtatae na hindi nalulutas. Sa mga kasong ito, bilang karagdagan sa assessment ng lahat ng mga palatandaan at sintomas, maaaring mag-order ang doktor ng diagnostic na pagsusuri tulad ng ultrasound o CT scan.